behind the scenes stories na dun sa episode 1 scene. Na hindi nyo makakalimutan ko. Or look forward yung panood sa episode. Ako pinakamasaya po sa episode 1 next. Sa video call naman. Si Angela nun, pack up na siya umaga pa lang. Kasi saglit lang siya, dalawa lang. Tapos nag-stay siya doon para isi-mark yun lang. 7 years. Wow. Mark yun lang. 7 years. Sige. I keep